Magandang umaga ho sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon. At tara muli sa landas ng pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito, mga kaibigan, mga kapatid, ay galing sa ika sa ika na libro ng Ebanghelyo ni San Marcos. At alam natin ang Ebanghelyo na ito. Ito ay tungkol sa pagpapakain ni Jesus sa 5,000 tao. At sigurado kong alam na alam niyo na ang Ebanghelyo na ito kaibigan, kapatid, 2022 na. Nagsimula na po tayo sa bagong taon. Ngunit ang tanong ko sa iyo, nagpasalamat ka na ba sa mga biyaya na natanggap mo sa mga nakaraang taon, lalong-lalo na sa panahon ng pandemya? O di kaya'y eh, nabilang mo na ba ang mga biyaya na naipamahagi mo, ang mga blessings na nagmultiply dahil sa iyo sa 2020 at 2021 habang may pandemya? Alam nyo ho, wala akong alam na tao na hindi tinamaan ng pandemya. Maging sila ay mayaman o mahirap, lahat ay tinamaan. Nagbabasa ng kita, tinamaan ang negosyo, may mga nagkasakit. Alam natin na may mga namatayan tayo, mga kamag-anak, mga kaibigan, mga kakilala. Lahat, lahat po tayo ay tinamaan. Ang iba ay napilitan mag-work from home o study from home. Ang mga bata ay nag-aaral sa bahay at doble-doble ang pag-iingat sa paglabas ng bahay. At hindi pa tayo tapos sa pandemyang ito kasi meron pa tayong Omicron. Mga kaibigan, mga kapatid, nabilang mo na ba kung ilang beses kang hindi tinulungan ni Lord ng 2020 o 2021? Yung talagang taintimang ka nagdasal, pero hindi ka sinagot. Kung ikaw ay nakikilig ng video na ito, malamang ay sinagot ka ni Lord sa isang paraon o ibang paraan alam ko ay tinugon niya ang dasal mo. Ikaw ay nabigyan niya ng pag-asa at binigyan ka ng blessing na hinihingi mo. Sa tingin ko naman wala tayo, wala sa atin ang sobra-sobra ang nawalan. Nagutom o walang tumulong sa atin. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, hindi hindi tayo papabayaan kasi mahal na mahal tayo ng Diyos. Sa simula ng 2022, Magandang magkaroon ng tinatawag na Day of Prayer, kaibigan, kapatid, o Araw ng Dasal. Ito ay isang araw sa simula ng taon na pinapasalamatan natin si Lord. At uh, binibilang natin ang blessings na natanggap natin, especially sa nakaraang taon, sa 2021. Pwede mo rin bilangin yung 2020 kung gusto mo. Pwede mo ilista yan, yung pasasalamat na yan. Tapos sa araw na 'to, pinapakinggan natin si Lord at hinihingi ang direksyon na pupuntahan natin sa taong 2022. Pwede mo i-research ko ano ang Day of Prayer o araw ng dasal. O kung ikaw ay kasama sa isang community, pwedeng 'to nangin ko ang ginagawa sa araw na ito. Isang pasas ilang pasasalamat sa aming pamilya sa nakaraang taon ay ang multiplication of blessings nitong pandemya. Kahit napakaraming tinamaan, mga kaibigan, mga kapatid. Alam nyo ho, ang experience namin mas marami ang naging generous sa mga tao. Kahit na mas, mas, kita, mas humina ang kanilang kita o humina ang kanilang negosyo, natutun silang magtipid. Maging simple ang pamumuhay. Talagang binawasan ang gastos at mga pasal Alam nyo ho, ang mga natipid ay naging contribution sa mga nangangailangan sa napakaraming tao. Naging donation sa ilan. Kasama na dyan ang mga biktima ng katatapos lamang na Typhoon Odette sa Visayas at Mindanao. Naging multiplication of blessings na parang ibang helo natin ang nangyari dahil sa pandemya. Sa amin ho, sa grupo namin, sa uh, sa amin community, meron kami tinutulungan at uh, taunan, nagbibigay kami ng Noche Buena package. Alam nyo ho, ang experience namin itong 2021, mas marami kaming naibigay na Noche Buena package at mas mabigat ang uh, inuwi ng mga binigyan namin ngayon. no uh, Mas naging generous pa ang mga tao. Nakalikom din kami ng pondo para tulungan ang ilan kasi wala silang cellphone na pwedeng gamitin para sa online prayer meeting. Pang-text at pantawag lang ang kanilang mga cellphone. So nakapag-donate uh, nakapag ang ilan sa amin at nakapagbigay kami ng ilang mga pirasong cellphone na simple lang sila naman, lamang pero pwede na gamitin sa online prayer meeting para makatulong din sila at maka-join sa aming mga prayer meeting. Sa isang grupo po na kung saan kasama si Mrs. Kahit konti lang yung contribution namin sa grupo na yon, nakalikom sila ng mga 80,000 pesos din no, noong Desyembre para makatulong sa mga nangangailangan sa Typhoon Odette. Nakapag-multiply ng blessings ang buong grupo. Meron kami isang pamilya na tinutulungan ni, ni Mrs. ni Gigi at ang sabi ni Lord sa aming day of prayer, patuloy ang pagtulong namin sa pamilya na ito sa kanilang buwan ng pangangailangan. Kaibigan kapatid, hindi pa tapos ang pandemya. Baka namang hindi pa tapos si Lord. Naturoan tayong ng kristyanong pamumuhay. Yung mamuhay ng simple. Yung mamuhay ng mapagpukumbaba. Yung maging mas matulungin at mapagbigay sa kapwa. Ngayong 2022, kaibigan kapatid, ang hamon sa atin ng Ebanghelyo, ano ang ating limang tinapay at dalawang isda na iaala natin kay Lord sa taong ito para tayo ay maging blessing sa ibang tao? Ito ba ay materialis na bagay na pwede natin ibigay? Mga hindi natin ginagamit sa ating bahay na pwede natin ibigay? O di kaya ito naman ay oras mo para mag-serve? Pwede ka mag-serve sa pamilya mo, tumulong ng mas maigi sa bahay, pwede ka rin mag-serve kay Lord sa community mo. O sa isang organisasyon kung kaya na ka nangangailangan. May mga volunteers na kailangan para sa eleksyon, mga kapatid, mga kaibigan. O baka naman ito ay oras na hinihingi ni Lord sa iyo para pakinggan lamang ang mga nangangailangan ng makikinig para sa kanila. O baka naman ito ay pag-share ng video ng landas ng pag-asa o ng Pathways of Hope para makapagbigay naman tayo ng pag-asa sa ibang mga tao na nangangailangan din Alam ho kaibigan, mga kapatid kung titignan natin ang ating uh, sarili makikita natin kung ano ang limang tinapay at dalawang isda na pwede natin ialay para maging blessing sa ibang tao Baka hindi na tayo kailangang maghintay ng blessing Baka ang sinasabi ni Lord ay tayo ang maging blessing Tayo mismo ang bigay ng ating limang tinapay at dalawang isda para maging blessing sa ibang tao. Tawagin natin si Lord. Mag day of prayer tayo. Maging blessing sa ibang tao. Kung ikaw ay na-bless ng video na ito, kaibigan kapatid, i-share mo naman. Para magbigay tayo ng pag-asa sa mga minamahal ni Lord. Sapagkat tayo ay sobrang mahal na mahal ng ating Panginoon.